ay SUNVISOR for the for my Mitsubishi Adventure kasi nasira siya. So it's original from Mitsubishi. So original part ng Mitsubishi. Yan. Ito ay para naman dun sa kanan, no, sa passenger side. So ganyan siya. Yan. Okay. So let's go. Ikabit natin. Kakabit na niya ang SUNVISOR. Screw. So, ito po yung ating papalitan. Yan. Ito po yung ating papalitan. Kasi nasira siya. No? So, lalagyan natin ng ganito. Yan. It's yun lang, pinagkaiba nila kasi wala siyang ganito. Dito, wala siyang cover. Ha? Wala siyang cover. So, okay. So, ganito lang naman yun. Simple. Dalawang screw lang. Yan. Okay. So, parehong-pareho sila. Hindi kaya, wala nga pangtakip lang isa yun. Yun nga lang. Mas pangtakip. Kita narinig nyo, nagreklamo ka agad siya. Okay. So, Mitsubishi ha. Yan. So, okay. Ayos na. Next is And then, this one. Start. You can start. ganda yung bago. Ha? Yan yung bago. Yes. Ito yung bago. Ganun lang siya kadali kabit. Okay. So, ganyan siya. Alright? Ito kasi nag-lost thread siya. Hi!